Sa wakas, may mukha na sa likod ng pagkawala ng 34 na sabungero. Nagawan sila ng computerized facial composite gamit ang kuha ng CCTV sa mga huling nakasama ng isa sa mga nawawala. Sinampahan na rin sila ng reklamo sa DOJ. Pagtitiyak ni Justice Secretary Boying Remulla, tuloy-tuloy ang paggulong ng investigasyon. Yan ang sanipwersang tinutukan ni Salima Refran at Emil Sumangi. Kuha raw ito sa isang sabungan sa Santa Cruz, Laguna, bago nawala si Michael Bautista. Siya ang lalaking makikita sa video na nakaposas at naglalakad palabas ng cockpit arena kasama ang dalawang lalaki. Kinumpirma ng kanyang mga kaanak na si Michael nga ang nasa video. Siya po talaga. Ang gupit niya kasi dami na po siya nung umalis eh. Tapos yung sa suot niya pong damit. Kasi yun po yung pabaon ko sa kanyang damit. Kabilang sa 34 na mga nawawalang sabungero si Michael na mula Bulacan ay dumayo sa Laguna para mag-derby noong April 2021 kasama sina Domingo Carable, Jason Amoroto at Erlindo Tahop na pawang missing din. Sa press conference kanina, inilabas ng PNP CIDG ang computerized facial composite ng dalawang lalaking kasama ni Bautista sa video. Nabuo raw ito sa tulong ng ilang impormante na nakakita ng pangyayari at nagbigay ng statement sa CIDG. Ayaw sabihin ng CIDG kung sino ang kumuha at kanino galing ang video. Pero kinilala nila ang isa sa mga lalaki sa video bilang si Don Don Patidongan, na dati nang kinasuhan dahil sa pagkawala ng anim na sabungero mula Tanay Rizal matapos magpunta sa Manila Arena. Siya rin ang tinukoy ng kaanak ng ilan sa mga nawawala. Sigurado ako, 100% Don Don Patidongan yun. Di ba, dalawa yun. Tapos nasa gitna yung nakaposas. Aha. Yun nandito sa kanan. Ano po naging palatandaan yun? Yung kanyang balikat medyo bulky at medyo maiksi ang leg nun sa ulo. Tsaka bilugan siya. Siya rin yung in-identify ng witness namin eh. Ang isa pang lalaki, tukoy na rin daw ng CIDG pero hindi pa pinangalanan. Binibigyan pa po natin sila ng pagkakataon na sila ay sumuko dito sa ating opisina. Inihikayat niya pa na makipagtulungan itong mga to na na-identify para ituro kung sino pa yung mga kasama niya. Sana po lumutang na kayo, magbigay po kayo ng ano kung saan po dinala yung asawa ko para po mapadali po yung pag-ano ng kasamalutas po talaga. Kasama mga taga-CIDG, naghain ng reklamong kidnapping at serious illegal detention ang pamilya ni Michael Bautista sa Department of Justice. Respondent sa reklamo, si Julie Patidongan o alias Dondon at isang John Doe, ang dalawang lalaking nakita sa cellphone video na kasama ng nakaposas na si Michael. Kahit po paano, medyo gumaan na po yung loob namin kasi po karating na kami dito ng DOJ. Kahit po paano magkakaroon na kami ng siguro linaw. Sana po talaga matulungan na kami para po malutas na yung kaso na to kasi hindi na po biro yung mga nawawala. Ang dami na po tapos sa tagal na po ng panahon. Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nagpa-briefing na sa NBI, CIDG at sa Prosecution Service kaugnay sa imbestigasyon at progreso ng mga naihain ng reklamo. Basically, we're not giving up on anything or anybody. Baka mamaya they might think that we are insensitive to what's happening. No, we're not. We're very concerned. Apat pa lang ang na-filean. Puro law enforcement people ang finailan. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran. At Emil Sumangil, nakatuto kami 24 oras. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo rin kaming makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.